classmates, it's me, Maikin, at ngayon, pag-usapan natin kung paano isolve yung missing angles using trigonometric ratios and SOHCAHTOA. By the way, siguraduhin mo muna na marunong ka nang mag-solve ng algebraic equations. Kung hindi pa, maglalagay ako ng link sa description box natin. Check it first. Also, this video is part 3 sa series of videos natin on trigonometric ratios. Kung hindi mo pa napapanood yung part 1 at part 2, anak ng kamote, anong ginagawa mo dito? Panoorin mo muna, dali! Dali! Napanood mo na? Okay. Also, ang mag-subscribe ay makakapulot ng 500 pesos. At ang mag-skip naman ng ads ay aatakihin ng mga flying ETs. Ready ka na? Tara, perfectin natin yung quiz mo. Merong tatlong sides ang right triangle. Ang hypotenuse o katapat ng right angle, ang opposite side na katapat ng reference angle, at ang adjacent side na katabi ng reference angle. So, tingnan natin itong triangle na ito. Ito ay katapat ng right angle. Therefore, this is our hypotenuse. Ito naman ay katapat ng reference angle. Therefore, this is our opposite side. At ito naman ay katabi ng ating reference angle. Therefore, this is our adjacent side. To solve for missing angles using trigonometric ratios, we have to remember SOHCAHTOA. Ibig sabihin, so as in S equals O over H or sine equals opposite over hypotenuse. Yung ka naman, C equals A over H or cosine equals adjacent over hypotenuse. At yung toa ay t equals o over a, or tangent equals opposite over adjacent. Kailangan din nating tandaan na i-include natin yung theta or reference angle sa gitna. Try natin. Let us solve for theta. Sa example na to, yung 8 ang ating opposite side. Yung 10 naman, hypotenuse. So, alin kaya sa SOHCAHTOA ang pwede nating gamitin? Remember, meron tayong opposite at hypotenuse. Ibig sabihin, O at H. So, pagpipili tayo sa SOHCAHTOA, dapat yung may O at H. Tama, yung so. Ibig sabihin yan, sine theta equals opposite over hypotenuse. So, let us substitute. We will get sine theta, our opposite side, which is 8, and our hypotenuse, which is 10. Now, we need to solve for the value of theta. Para lang yung solving for the value of x. So, ayaw natin na magkasama si sine at theta. Kailangan siyang mawala. Ibig sabihin, ililipat natin siya sa kabilang side. At kung mapapansin nyo, nagkaroon ng negative 1 na exponent. Ibig sabihin, kabaliktaran na siya ni sine. Ang tawag dyan, arcsine. So, we now have theta equals arcsine 8 over 10. We can now use our calculators. Pero take note, dapat naka-degree mode yung calculator mo. Kasi kahit anong input mo, kung hindi yan naka-degree mode, mali pa rin yung kakalabasan. So, we will get theta equals 53.13 degrees. Isa pa. Again, we have to solve for theta. So, yung 21.7, yan ang ating hypotenuse. Yung 15.6 naman, adjacent side. So, ano sa SOHCAHTOA ang gagamitin natin? Remember, meron tayong hypotenuse at adjacent. H at A. Tama, yung ka. Ibig sabihin yan, cosine theta equals adjacent over hypotenuse. So again, let us substitute. Cosine theta equals our adjacent side, which is 15.6, over our hypotenuse, which is 21.7. So again, we only want theta. Kailangan mawala yung cos. So ililipat natin siya sa kabilang side. At huwag kakalimutan, laging i-indicate yung negative 1. Ibig sabihin yan, arc cosine na siya. So, we now have theta equals arc cosine 15.6 over 21.7. Pag sinimplify mo yan sa calculator mo, you will get theta equals 44.04. By the way, we are rounding off to 2 decimal places. Another one. Siyempre, theta pa rin yung isosolve natin kasi missing angles tong videong to. So we have 9.45 as our adjacent side and 17.2 as our opposite side. Alin sa SOHCAHTOA ang gagamitin natin? Tandaan, meron tayong adjacent at opposite, A at O. Tama, yung TOA. Ibig sabihin yan, tangent theta equals opposite over adjacent. So, substitute natin, we will get tangent theta equals opposite side na 17.2 over adjacent side na 9.45. Again, we only want theta. So, ilipat natin tong si tangent sa kabilang side. At magiging arctan siya with negative 1 na exponent. So, we now have theta equals arctan 17.2 over 9.45. Simplifying that, we will get 61.21 degrees. Nakuha mo ba? At ikaw ay binayayaan ng magic isaw. Level up tayo. This time, we have to solve for 2 angles, alpha and beta. Ang alpha at beta ay para lamang theta. Pangalan lang yan ng mga angles. So, huwag ka masyadong manginig. Di mo kailangang nervyusin. Simulan natin ang pag-solve sa alpha. If ito ang ating reference angle, yung 17 ang ating hypotenuse at yung 8 naman ay adjacent side. So, alin sa SOHCAHTOA ang gagamitin natin? Tama, yung K dahil meron tayong adjacent at hypotenuse. So, yan ay cosine alpha equals adjacent over hypotenuse. Then, bring down natin. So, cosine alpha equals our adjacent over hypotenuse or 8 over 17. Pag nilipat natin yung cosine, magiging alpha equals r cosine 8 over 17. Simplifying, we will get 61.93 degrees. Paano naman yung beta? Ganun din. So, yung 17 ay hypotenuse, pero yung 8, opposite side na dahil nag-iba na yung reference angle natin. So, since we have opposite and hypotenuse, ano sa tingin mo sa SOHCAHTOA ang gagamitin natin? Tama, yung SO. Ibig sabihin, sine beta equals opposite over hypotenuse. Substituting, we will get sine beta equals our opposite over hypotenuse or 8 over 17. Again, transfer sa kabila, magiging beta equals arcsine 8 over 17. Simplifying, we will get beta equals 28.07 degrees. Ngayon, kung ilalagay natin yung measurement dito ng alpha at yung measurement ng beta, pati yung measurement ng right angle, mapapansin na ang sum niyan ay 180 degrees. Ibig sabihin, tama yung sagot natin. Try it! Pause this video and find the value of theta. Pagtapos ka na, play mo ulit to check if your answer is correct. Simulan natin sa reference angle natin. Yung 32 ay opposite side at yung 52 naman ay adjacent side. So, alin sa SOHCAHTOA ang ginamit mo? Tama ka kung TOA ang pinili mo. Ibig sabihin yan, tangent theta equals opposite over adjacent. Pag sinubstitute, magiging tangent theta equals opposite side na 32 at adjacent side na 52. Pwede na nating ilipat yung tangent sa kabila. So, magiging arctan. At huwag kakalimutan yung negative 1. So, we now have theta equals arctan 32 over 52. Simplifying, we will get 31.61 degrees. Nakuha mo rin ba? Hanip naman! Again, pause this video and find the value of theta. Ang reference angle natin ay yung theta. Yung 16.1 ay opposite at yung 20 ay hypotenuse. Alin sa SOHCAHTOA ang ginamit mo? Tama ka kung so dahil meron kang opposite at hypotenuse sides. So yan ay sine theta equals opposite over hypotenuse. Pag sinubstitute, magiging sine theta equals opposite na 16.1 at hypotenuse na 20. Pagkatapos nyan, pwede mo nang ilipat yung sine. So, magiging arc sine. At huwag kakalimutan yung negative 1 na exponent. So, we now have theta equals arc sine 16.1 over 20. Pag sinimplify yan sa calculator, 53.61 degrees. Nagets mo ba? Kung ganun, ikaw ay certified na matindi! Sana marami kang natutunan sa ating SOHCAHTOA serye. Let me know your thoughts in our comment box below. Till next time, bye!